guys! For today's video, wala tayong pasok. Friday nga pala ngayon at suspended. Palabas ako kasi meron tayong bisita. Yes, we have a visitor. Nakakaya naman sa bisita natin. Oh my God, makikilala nyo siya. Napakaganda niya. So palabas ako kasi nandyan na daw sila. Pero ewan, nag-send lang ako ng location. Pero maharap naman na yun. So yan kasi, gusto kasi nilang pumunta dito sa bahay kasi nakita nila sa vlog yung mapuno nga, makahoy, ganun. Tapos parang fresh daw. Tapos brown out doon sa kanila. Kaya, tapos dito sa amin merong kuryente. Kaya ayan, ngayon na nila. Sabi ko kasi after na ng dibo. Di ba nagdibo, tapos mga ilang days saka na sila punta dito. Tapos yan, biglaan kasi nga, wala namang pasok. Nasuspend dahil sa bagyo. Pero mabuti naman, hindi naman umuulan dito. Kanina, oo. Wait ako. Wait lang. Kakaya. Oh my God. Oh my gosh, Charis. Ala, wala sila. Iba ata sa puntahan nila. Go na, be. Tapos, kuya, tabi, ano ka, duman sa may elementary. Yan. Go na. Hi, Gian! Say hi to my vlog. Hindi ko kantik sabay. Buel. Oh, go na. Tapit yun. Kama na. Go na. Let's go. Di ba mo nakita? Digot si Papa ito. Oh. Hindi mo nakita maapit. Si Papa ito. Magmus-mus. Ito. Ito. Si Papa. Si nanay man. So, arong kayo ni nanay. Magdigdi po na nga. Ay, si nanay. Si nanay. Mga ano mo siya? Mga kaklasiko. Digdi mo na kita madagos mo na. So yun guys, kanina pa kami dito sa bahay. Nagpabili na lang ako ng ulam kay kuya sa sentro. So yun sila. Tadaan! Pupunta sila dito kasi naki-charge lang. Followers mo bakla? Ha? Bigla na girl. Ilan na followers mo ba? Subscriber? Ay, subscriber. Di, ilan na nga? Nasa na? 7. Di ba Kim? Nakita 7 mo? million? Yeah, 7 million. Kung TV, ano? 7 million na nga. Seryoso? 1,000. 7,000. At nagluto na nga ang Disney Princess. Di manaling ang face mo. Ayun. May lasa na yun eh. Ang lasa? Di ko aram. Di ba ma? Tadama may aram ko pagpaluto na. Tiglalang. Para ma-mix na. May asin na niya ba eh? Para pa. Dapat tiglag sa lana, taka naglag sa rin. Digdigay na lang Kim para luto may. Para yung asin maano. Ulat. Yan wala pa yung asin? Tak. Wala pa manda pa lang. Sarugan be oh. Be. Ay, sa Magic Sarap? Magic sarap. Salt bay ito be. Eh dapat nagtarong ka din na ako sa digital ko be. Meron akong GoPro. Oo. Hindi ko pa ginagamit. Gawa nung ato be. Pati sa case bagang ano. Nagliliway ka na, Bi. So yan guys, kakain na kami at asikasin ko lang itong tubig. So yun guys, kakain po muna kami. Ayan sila. Ang lalaki ng subo ha. Charis. Come na, Kim. Ano pa sa mga Ay, sili yan? Ano so, oo. Ay, ang ganda. Ano yan? So, tiga-apod yan na parang Red pepper. Bako. Green pepper. Cellphone. Siling haba. Tig-apod na siguro. Di mo na Cellphone mo. Ayun. Jablo pala, jablo.
gusto nila dito mag-tour. Ayan, maglakad-lakad. Ito yung ano, yung iniigiba namin na ang pang-inom. Pang-inom. Dito, oh. Malamig yan. Try mo, be. Try mo. Try mo, be, Kim. Maliputunan yan. Ano dito? Ay, hindi, buksan mo. Buksan mo. Alisin mo yung ano. Ayok ka. Diba? Sindaman. Sindara. Lamig ba? Super lamig guys. Oo. Paano kaya pag pares nakabukas, nagdidiit baga ang bulos niya? Dahil ka rin gusto na dyan, Bella, ngoy. Ili nga madarusay ka, be. Ay, dalawa pa ga. Hindi man yan sa baba. Pag parang lilimasan gano'n. Dati yung tiglilimasan. Parang papaubasan. Parang haliyon gabos na tubig. Tapos maduman kita, oh. May mga tawa. May nagkadarog. May nagkadarog akong boses. Go. Ayan, ako lang nadiki, oh. Hindi ba? Duman kita, oh. Doon. Uy, mahulog ka mo, ah. So yun guys, nandito na kami sa dulo, nasa kalsada. Nasa kalsada. Yung mga ganyan, yung mga nagkakamali kay boss niya. Uy, be, ano? Saan na tayo? Ha? Ano ko putahin dyan? Wala, ganyan lang. Doon sa may, ay doon na lang, be. Saan? Doon na sa may iniigiban, yung parang may, doon na yung may ano, sinasabi niyong, baka mainit na ay. May ano? Pagta na nga kita. May ano? So ano baga? Pag ano? Hindi na nasaon. Pinili dito na doon. May tangke doon. Ay, Bidaiman. May tangke. Dave, si ano ito? Close ko ito. Ako ito itong bahay. Arugante, pastor. Ayan guys, dito na ulit kami. Tapos sabi ko sa kanila, eto yung pako. Nandito kasi sa may, pako talaga yan. Ata, hindi mo yan pako. Sabi niya, hindi daw to pako. Ano to sa inyo? Pako to, diba? Hindi yan pako. Be, pako to. Pako ba to? Yung ito yung kinuha niya, parehas lang, oh. Hindi man to, tingnan mo yung ano. Kasi ito yung ano? lumbod to. Yung lumbod Hindi, to. pako talaga. Na ito yan, tanga. Hindi to pako, ah. Pako yan. Hindi man yan. Pako nga yan. Kainin mo. Inakain niya ng hilaw. Oo. Hindi man yan pako. Pako nga yun. Tanga. Hi guys, so ayan, si Kim. Sinuot na yung mga damit ko. So yun, kasi siya, nag-grade siya ng, yung ano ko. Yeah. Tapos ayan, bagay naman sa kanya, di ba? Kasi magka-size lang naman kami. Mas maliit nga lang siya. Double XS. Ako XS lang. Amo na yan sa ulogon ng pagluwas. Sana all may body. So yan guys, pauwi na siya. Wala na siyang service. Ihatid ko lang sa Santo Domingo, sa sentro. Tapos yung dalawa, wala na. May sarili din yun na sundo. So hi guys, dito kami ngayon sa sa shop ni Ate Lice. Ayun sila. Ayan, friend na sila ni Kim. So, tsaka ako na tsaka
Sige, hi guys. Hello, daming gaganda. Oh my God. Tapos ito pa. So yan guys, hanggang dito na lang ang aming vlog. Uwi na yan si Kim. Bye-bye! Thank you for watching!